Happy birthday to you! Ayan, ang regalo namin to you. Happy birthday, Patrick! Happy birthday, Patrick! Ah, video talaga siya. Video. Yung aking may time-lapse. Happy birthday! Birthday to you. Oh, nice. Cool. Happy birthday, Patrick. Oh, di ba? May mga Sa natin ang regalo namin kay Patrick. wala pa yung may birthday. Pero nakita niya na, di ba? Ay, ako. Kaya magbubukas para sa kanya. Para gagamitin na lang niya. Ay, grabe. Pang ano, pang 24 sa yun. Ano ba yung, 24 inches size pizza. Diba? May 32. Ang laki. Ang laki niya. Okay. Ang laki niya. Kaya pala mahal. Mura na nga kaya siya. Mura na din. Mura na naman kayo. Huh? Ay, grill naman yung kanila. Hindi na namin po. Yung parang sila naman ay meron na din. Pambira din yung kanila. Grill. Agree. Microwave. Ah. Ang laki! Grabe siya! Ganito naman pala yung pagbubukas. Ilalagay na lang namin sa lalagyan. Akala namin, i-assemble pa. Wala ka naman i-assemble. Lagay ko na yung plato. Oo. So, may time-lapse pa siya. Akala ko madami. Okay, sandali lang. Pause. Okay. Try natin. Isa talaga eh. Baka ano pa siya? Kasagpuan. Ayun na yan. Ito yung kanina. Mabigat siguro. Mabigat to? Hmm. Ayan. Bubuhatin na. Tingnan mo ka. Malaki siya. Wow! Ganda.
Baka kung ano mangyari kung hindi ka ng pindot. Meron siyang fast on, on, and off. Kasi Ah, ayun, oh my gosh. oh, that's good. So, may Dutch siyang instruction. Ayan, makikita ko lang place, to focus, to approach. Hindi niya naiintindihan, pero Dutch siya, naiintindihan namin. Better than the other language that So, they have. ito yung ididikit namin dito. Kasi, Yeah, language. iba yung language yung ano. Yung ano sa ibabaw. Babasa muna kami ng manual. Ito yung gagawin tayo. Happy birthday, Patrick! Happy birthday, Patrick! Hope you like it. Hope you like it. Bye-bye!